Magluluto ako ng pan-seared tilapia fillet with grilled vegetables. Typically, hindi ko isasuggest na mag-fillet kayo ng tilapia kasi bakit? Manipis lang yung pinaka-meat niya. For me, it's an expression of appreciation. I only do this pag yung pakakainin ko si may mga mahal ko sa buhay kasi medyo matrabaho siya. Tsaka yun nga, maraming masasayang. So, dahil gusto nating gawing extra special yung ating putahe, we'll do a fillet. Normally, when you're handling produce like this, ang inuuna talaga dito is yung ulo. This is one way, pwede mong i-cut na lang siya direkta, pero what you can also do is, break mo lang yung spine, and then, saka mo hilahin yung bituka. I would suggest this kasi minsan, madadalin nyo yung abdo. So, by doing that, pag nakita nyo na yan, naghihiwalay na, tulungan nyo na lang siya ng konti. And then, saka nyo i-cut. So, yan yung first part when you do fillet. So, pwede mo na siyang tanggalin ngayon. Kasi, yun, makikita nga natin, maraming masasayang doon sa meat. But, when you try to save as much as you can, may mapagagawang ka pa dito sa ulo. When you're doing fillet, yung pinakalikod niya, doon mo lang siya i-guide yung knife mo. So basically, what you wanna do is, press mo lang siya, please make it as dry as possible kasi mas madali siyang i-handle. And then, let your knife guide through the meat. Ayan po. So when you make the initial cut, makikita mo na kaagad na malinis, tapos as close to the bones as possible para maka hindi masayang yung laman niya. So, ganun lang yung motion, tayo-tayo lang, hindi mo siya kailangang madaliin. And then, ang mahirap kasi sa tilapia, kaya hindi ko siya sinasuggest na i-fillet kasi itong rib cage niya, masyado nang manipis ito. Kung makikita niyo po yan, yung flesh dyan ay masyado nang manipis. Ito, huwag kayong manghinayang kasi there's always something you can do about it. What I personally do at home is, lalo na pag may mga maliliit kayo, yung mga ganito kasi puno ng collagen yan. So marami pa kayong may extract na flavor and vitamins, minerals. So what I do is, after I fillet this, pinakukuluan ko siya, ginagawa ko siyang fish stock for my son's food, or yung tinatawag nilang bone broth or fish bone broth. And then siya yung pinaka nagiging base nung pagkain ng aking anak. Or pag may mga may sabaw kayong fish dishes, ito kahit i-freezer nyo lang, hindi yan mabubulok or hindi yan masisira. Unlimited yan pag na-store. So, you could always have an umami bomb waiting in your fridge. But also, yung sa head natin, what you could also do is, pwede nyo itong i-fry, siguro mga ulutan or kutkutin. So, makikita nyo yan, yung pinakaulo, and then we have this, yung panga. So, cut nyo lang yung panga. Ayan o. Tanggalin nyo sa pinakababa niya. You could do this with any fish na malalaki. So, cut nyo lang yan. Yan. Lagyan nyo ng breading. Prito ninyo. Masarap ng pulutan yan or kahit ulamin nyo nga eh. So, ito na yung ating isa pang putahe. Habang nagre-relax yung ating curry dito tsaka yung ating suwam, ihahabol naman natin yung ating fish and yung ating grilled vegetables. So, yung fish natin, salt and pepper lang. And then, i-finish natin siya with butter tapos lalagyan natin ng basil yung butter. As for our vegetables, it's best po na medyo paliguan nyo sila ng or drizzle nyo sila ng oil bago nyo sila i-grill para lang ma-spread yung oil tapos tutulong para pare-pareho silang maluto. And then, salt and pepper lang. Not too much kasi mas maganda i-season nyo rin siya after nyo siyang mag-grill. And habang isasalang natin yung ating gulay, lagyan ko lang ng oil yung ating pan for our fish. And yung core natin, siya yung pinakamatagal maluto. So ang gagawin ko sa kanya, dun siya sa mga pinakamalamig na part. I-off heat ko lang siya.
Tapos itong mga bell pepper natin, tsaka mga kamatis. Nakikita natin may puti ng smoke na lumalabas. So what I would put first is yung head. Bantayan ang pagprito ng isda at pag-ihaw ng gulay dahil mabilis lang ito maluto. So para sa sauce natin, very easy lang. Ide-deglaze lang natin yung pinagprituhan natin kanina ng tilapia ng butter. Tapos yung ating lemon juice or calamansi juice. And then babagsakan natin ng basil leaves. And syempre yung dinurog nating kesong puti. Pag gagawa kayo ng sauce, make sure na hanggat maaari gamitin nyo yung same pan. Para nandun yung fonds na tinatawag. Ito yung mga nagtosta-tosta dun sa gilid-gilid. Kasi those are flavors. And then, yun, babagsak lang natin yung ating lemon or calamansi juice. And yung magdadagdag lang ng alat ng konti is yung ating kesong puti. And then off heat, yung basil leaves natin. Ito na ang ating pan-seared fillet of tilapia with grilled vegetables.